Cheesy banana balls. Cheesy banana cheese balls. Ulitin ko. Yan. May banana balls na kayo. Mayroon na kayong pang merienda. I'm here again. Hindi nyo na kailangan bumili sa labas. May cheesy. So many mango. Igulong-gulong natin. No. You brought the mango. Kway. Shawiran natin. Takpan natin siya para hindi siya makita. So this is banana, mommy. You cooked the banana. Very good, mommy. Sandali lang kasi may disturbo. I want this one. Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! So ngayon, gagawa ako ng aking banana balls. So meron tayo ditong 10 piraso na saging na saba. Kung gusto niyo yung super hinog, ay pwede niyong gawin din. Or gusto niyo yung sakto lang. Pero mas maganda kasi pag yung super hinog na siya, para hindi tayo mahirapan pag piniga natin, pisa natin yung ating saging. Mag-umpisa na tayo. Lutuin na natin yung ating saging. So, ilagay lang natin siya dito sa ating kaldero. So, ayusin lang natin yung saging natin dito sa ating kaldero. Ayan. Lalagyan lang natin ng tubig yung ating saging. Ayan. Ganyan kadami. Meron ako ditong pitchil na maliit. So, ngayon, dahil ang saging ko ay may green pa siya konti. So, once na siya kumulo na, lulutuin lang natin siya ng mga 15 minutos. Kasi medyo may green pa yung kanyang balat. Pero pag siya ay super hinog na hinog at lambot na lambot, pwede nyo siyang lutuin kahit mga 10 minuto. Once na kumulo na yung saging natin, tatakpan natin ito. Oops, mukhang natabingi yung aking kaldero. Okay lang yan. Buksan na natin si apoy. Balikan natin siya after ng pagkulo ng ating tubig. Kumulo na yung ating saging. Babalikan natin siya after ng 15 minutes. So, ayan. Dahil ako'y naka 15 minutes na, so, pwede ko nang patayin yung aking apoy. Bubuksan lang natin. Nandito na yung ating saging. Tatanggalin natin si saging dyan. So, tatapon ko muna yung aking sabaw. Kuha lang ako ng maliit na plato at malalim na lagayan. So, tinanggal ko na yung sabaw ng ating saging, yung kanyang tubig. Okay, bubuksan lang natin si saging. Wow! Luto na ang ating si saging. Okay, so, tatanggalin ko yung mga itim-itim dito sa gilid niya. Oops, yan. Mainit pa kasi ako, so kailangan ko siyang gamitan ng tinidor. Pero pag hindi na siya mainit, ay pwede nyo namang kamayin. Kung malinis naman ang inyong kamay, why not, diba? So, tinanggal ko na yung itim sa dulo. So, ilalagay ito ng saging dyan. Ito ibabalik natin sa kaldero. So, ngayon, ito na po yung ating saging, yung ating binalatan. So, ngayon ay durugin natin yung ating saging. Mas maganda kung ang saging nyo ay yung super hinog kasi hindi nyo na kailangan magdagdag pa ng sugar pag super hinog yung nakuha ninyo. Yung ginamit ninyo pala. Ginamit ninyo yung super hinog ay hindi nyo na kailangan magdagdag ng sugar. So, ito ay konting tiis lang. Kailangan lang talaga natin itong pisain, durugin. Yan. Kailangan gamitan natin ng lakas. So, ayan. Pagkatapos natin madurog to lahat yung ating saging, pwede na siyang lagyan ng ating harina. So, meron tayong 1 cup dito ng ating harina. Haluin natin ito. Yan, maglalagay lang tayo ng 3 tablespoon ng ating milk powder at 1 1/2 tablespoon ng white sugar. Maglalagay tayo ng cheese, kahit konti lang. Pero, syempre, hindi ko mailalagay yung cheese ko kung wala akong pangkuskus. Meron tayo ditong malaki. Malaki na kasi para mas mabilis. So, maglalagay lang ako ng mga 2 kutsara siguro ang katumbas. Siguro kahit mga 1 kutsara kalahati lang. Okay, pwede na yan. Ito ay sisimutin natin kasi sayang. Maglalagay naman ako ng mga 1 kutsara lang na tubig. Yan. Mga inday, mga dudong, siguraduhin natin na ang ating kamay ay malinis. Tapos tayo. A friendly reminder from Inday Bibi. So, yung kamay ko ay hinugasan ko na. Okay, so ngayon, ready na ang aking kamay. Ihalo na natin ito. Yan, i-mix lang natin ng mabuti. Guys, kung kulang pala yung nilagay yung 1 kutsarang tubig, eh pwede kayong magdagdag ulit kung sa tingin nyo ay parang kulang. Okay, itatabi ko mo lang siya dito. And then, kukuha ko ng aking mangkok. Small size ng itlog. So, 2 yung aking kailangan kasi maliit siya eh. So, 2 ang aking kailangan na itlog. Scramble natin. Diyan yung ating egg. Then, kukuha tayo ng breadcrumbs at cheese. So, another cheese na naman. Yes, kailangan natin ng cheese at kailangan ko ng mantika para sa aking pagro-roll. Para hindi siya dumidikit masyado sa aking kamay. At of course, kailangan ko ng kutsara para pangtakal ko dito. Okay, so ngayon umpisahan na natin buksan yung ating kalan. Ayan, nakaready na yung aking oil. Ayan,
ilagay mo natin siya sa medium high. At pag alam natin malapit na siyang mainit, ay hihinaan lang natin yung ating apoy. So ngayon guys, mag-uumpisa na tayo magluluto. So yung aking kawali, yung mantika natin ay hininaan ko na yung apoy kasi alam kong malapit na siyang uminit. So nilagay ko lang siya sa mahinang apoy. Of course, yung aking kamay ay malinis na po ito. Dito ay meron tayong oil. Malit lang to na oil. So kukuha lang ako ng konti. Yan, ikakalat natin sa ating kamay. Then, so kukuha tayo dito sa ating banana. So depende sa inyo kung gaano kalaki. Pero kung gusto nyo may sukatan kayo, kung gusto nyo ibebenta ito, ay pwede. Pero kung kayo lang naman ang kakain sa inyong bahay, ay walang problema. Pwede nyong lakihan ang inyong pag-roll ng inyong banana. Once na siya nabilog na, pisain natin yan. I-flat lang natin. Para tayong gumagawa ng palitaw. Okay, so ngayon, kukuha ako ng cheese. Ayan, meron ako ditong cheese. Naka-ready na. Kinuskus ko na yung cheese ko. Ayan, naglagay tayo ng cheese dyan sa gitna. Ayan, takpan natin ang cheese sa pamamagitan ng ating sisaging. I-roll natin uli. Kuha lang tayo ng konting oil para hindi dumikit sa ating kamay. Ayan, roll. Wow, looks so yummy. Pero kung gusto nyo pang dagdagan, pwede namang dagdagan ninyo kahit konti. Ayan. Para hindi lumabas si cheese. Takpan natin yung parang butas ng cheese. Lagay natin siya dyan para maglagyan ng egg. After ng egg, dito naman tayo sa kabila. Okay. Lagyan natin ng breadcrumbs. Igulong-gulong natin siya dyan. Shawiran natin ng ating breadcrumbs. Okay, then ready na siya para siya ay lutuin. Kailangan ang kulay ng ating banana balls ay golden brown. Para crunchy, di ba? Yan. May banana balls na kayo. Mayroon na kayong pang merienda. Hindi nyo na kailangan bumili sa labas. Cheesy balls. Yan. Balik rin natin. Looks so yummy. Wow. Very good, Mommy. You move here. Here. Ilagay lang natin dito sa kabila para mag-sip-sip ang kanyang mga nakuhang mantika. Huwag kalimutang mag-subscribe. Button ko. So, ayan na. Natapos na natin gawin yung ating banana cheesy balls. Cheesy banana cheese ball. Thank you for watching my video, guys. At see you on my next video, guys. You're right in. And see you. Okay.